Hey guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's vlog, gagawa tayo ng panibagong challenge. Itong challenge na to ay tinatawag kong Speed Eating Lemon Challenge. So guys, ang instruction ng challenge na to ay meron tayong 3 players. Meron silang tig 10 slices of lemons. Paunahan silang makaubos. And ang mauunang makaubos ay meron cash prize. Ay, asan na yung mic ko? Ay, asan na yung mic? Melo ba yun? So, dahil malakasan ng vlog natin ngayon, meron tayong microphone. So guys, isa-isayin na po natin kilalanin ang tatlong players. Player number 1. At ang susunod naman ay player number 2. At ang huli, player number 3. So players, pumasok na po kayo sa ating game area. Nakakaba. Ano ang nag-udyok sa'yo para sumali sa game show na yan? Para sa cash prize. Ano pong gagawin niyo po sa cash prize sa tipong mababago ang buhay niyo? Kung bibili ko lang ng pagkain. Bibili ko lang ng pagkain. Mga kaibigan ko dyan, huwag niyo akong i-zoom in ah. Ano po nagtulak sa inyo para po sumali dito? Pandagdag ng pambili ng cellphone. Kaya mo yan, boss. Ano? Ay, kanya po sa player number 3 yung mic. So player number 3, ano nagtulak sa'yo para sumali sa palaro na to? Pambili po ng food socks. Wala po kasi akong food socks. Patingin nga po kung wala kayong food socks. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So guys, dapat within 5 minutes maubos nyo yung mga lemon na nasa Matindi ang pangangailangan ko. plato. So mag-stretching muna kayo. Yung mga panga nyo, stretching nyo muna guys. Yung mga pustiso, pakitanggal lang. So ready guys, kamay sa baba. Ganda to. Ready, Gusto ko ba ganun ba? ready, set, go! Mahirap siya sagutin. Tapos na yan. Simot dapat, ganyan dapat to. Ganito dapat, di ba? Simot na simot. Sabi ko naramdam ko hindi ako mananalo eh. Kailangan simot na simot para counted. Grabe. Ay, ayaw matanggal yung puti. Marami kayong matutulungan sa presyo. Ang laki ng pangangailangan Marami ko. kayong matutulungan sa makukuha niyong premyo. One Marami year, sa akin kung mga mali. one year scholarship. Tapos pag premyo nito, 20 pesos. Sign ako. Travel 3 minutes and 40 seconds.
Dapat simot na simot. Akin simot na simot. Sige lang po. Matindi po ang laban. Hindi ko po alam kung nagtanghalian po sila. Partidas naman. Nagtanghalian ba kayo, guys? Hindi pa. Mukhang kausapin. Uy, dapat simot! Wala, hindi ko makagat. Ang makakaubos sasayaw ng 3 hertz ha. Ako lang. Ba't maanghang siya? Akala ko maasim dapat. May sili ba yan? Kalma lang ha. Ako lang to guys. Bilis ni Casey ah. Dapat simutin mo. 2 minutes and 10 seconds. Parang ang tagal ng 5 minutes. Hindi ko na kaya. I'm out. Ay, pag nago. Ay! Meron na po tayo. Dito ko. Dito usap is nene. Pasensya na guys, marami kasi pangangailangan ko. May time pa ah. Okay lang yan. Pag si Casey ah. May consolation. Ayoko na. Asim na. Sakit. Ang sakit. Ang sakit niya. Ang sakit dito. Ha? Gusto na. It really hurts. It really hurts. Ang magmahal. Ulitin. O, Karen, ubos mo na. Sumayaw po kayo ng 3 hertz. It really hurts. Ang kumain ng ganito. It's really hurt. Ang matalo ng ganito. Adi sana mo. Simot na simot mo. Tayo hindi. So guys, nakita niyo naman po kung gaano nila sinimot ang lemon. So guys, ngayon i-announce na po natin kung sino ang nanalo. So, ang nanalo ay player number 1. So, player number 1, lumapit ka na dito at baka maimis mo ako. So, i-announce na po natin ang kanyang premyo. Tin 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 tin. Na-excite ka ba? Hindi naman medyo. Alam. Na-excite ka ba? Hindi naman medyo lang. Ano ba yan? Ito na po ang iyong premyo. Ito na po ang iyong premyo. Ay! Sana all! 100,000! Credit sa drawing. I-award po natin sa kanya to. 100,000 pesos. Guys, i-award na po natin sa kanya. Thank you so much. So guys, tawagin naman po natin ang dalawang natalo. Siyempre po, hindi natin sila uuwing luwaan. Sayang naman po ang kanilang effort. So player number 2 and number 3, please, lapit na po kayo. Naiyak. Ano ang pagod? Bakit kayo malungkot? Panigurado pong mababago ang buhay nila. Sa consolation, hindi naman po sila uuwiin talagang as in wala. May mauwi pa po sila sa kanilang pamilya. So, eto, may mabibili ka pang cellphone at may mabibili ka pang putsa. Eto na po ang kanilang premyo. Hindi yung bigay. 20,000. Yan. Ati na pong igawad sa kanilang premyo. Ano pong masasabi nyo sa nakuha nyong prize, Miss Karen K? 100,000 pesos. Gagamitin ko to para sa future ko. Sa mga anak ko na nandirito. Laban, laban. Oh, bawi, bawi. Huwag kayong malungkot. Naiintindihan ko yung nararamdaman. Balato, balato. Sige. Yan. O ano pong masasabi ng
silang dalawa nakakuha ng 20,000 pesos. Mabubuhay na ako dito. Pwede pong padagdagan ng 10. So guys, sana nagustuhan nyo ang vlog namin at ang challenge namin for today. Guys, huwag nyo kalimutang i-like, Share! At mag-subscribe! At i-click ang bell button para updated ka sa bago naming video! Bye-bye! Paano nag-huwag kakalimutan? So guys, So guys, muntik na kami papagalitan. kalimutang mag-like, Subscribe! share, at sabi, dapat sa kanyang Share. huwag na natin sabihin yung bell button. Click nyo na ang bell button para updated kayo. Ganun kay Tintin yun. Sige.